No, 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 Shut no. up! Aray! Shut up! Hey! Wow! No, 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 no. Hey! Nhau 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 nhau! Wow! Wow! No, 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 no. Wow! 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 Meow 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 meow! Ow, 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 ow! Oh, meron na tayo commercial. Love it. This program is brought to you by Summit Wow! Natural Drinking Water. Lamig kaayo, napakasarap, lalo pag malamig. Ano pa inaantay nyo? Umorder na kayo. Umorder na kayo ng Summit Natural Drinking Water. Saan kayo makakabili dito? Siyempre, sa tindahan lang. Wala sa hardware nito. Wala sa hardware. Bye-bye. Ito yung Hype na Barbero. Mama, chup chup. Don't forget to subscribe to my channel. Love you all, love you all, love you all. Kuya. Kuya. Hey! Meow. Ala, hindi na ako makababa. Ang hirap bumaba. Ala. Aray, paano ba bumaba? Aroy. Aray! No, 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 no. Aray ka! Ang hirap kuha ng video. Nasasaktan lagi. Aray ko. Hindi na ako makatayo. Mariko, itulungan mo, Mariko. Nalaglag ako, Mariko. Kuha mo ito, Mariko. Mariko. Masakit. Hey! No, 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 no. Wow!
Lami kaayo. Batang di kailangan ko. Ang sarap. Wow! Sarap. Woo! Woo! Ah! Peling mo, peling mo. Sarap! Wow! Ah! Ah! Asa na si... Sobrang sarap! Nakita mo mukha ko? Wow! Inang anghang! Sobrang anghang, subukan mo. No, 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 no. Yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na! Ano pa inaantay nyo? Wow!